Kasi mga bawang. Ngayon, nagpagamit siya. Next natin yun. Pag-tumantika lang kasi yung baboy. At ano ito sa rayong kumain? Napasi. Do, ayun. Ha? Oh, ang gamit ipit. Da, kompleto. Ayan na. Igado. Wow, igado. Dapat mo liquids na. Propio? Subsuburan. Ano ba liquids na hindi ko Recage talaga. Dito nene. Hindi man-testa. Wow, salamat. Reveal ka man dito nene. Reveal. Tara! Allah, mashallah. Oh! Honey. A few moments later.
At dahil hindi nawawala ang prank. Urayin basta nalang ka video pa kami. Sige. Tatay hanga kasta. Hanga kasta tatay. Hanga kasta tatay. Hanga kasta tatay. Nagbastos ka nga bakula. Nagbastos ka nga bakula. Nagbastos ka nga bakula. Ala. Yan pa pa. Uray-urayin basta may video ka. Aray. One eternity later. Maya. Inang. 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 Okay nila. Balik ka. Easy. Ay, balik ka. Ay, video.